Yang ko ang view. Honey, touch. Sige, kinatouch yung water lang. Tapos si Hepa. Hello, kay look. Aking boyfriend. Meet my boyfriend. Guys, good morning. Nandito kami sa City Hall together with my families talaga, with family, dahil kung kami na affidavit of loss ni Papa dahil nawala yung aming passbook, guys. Hello guys, dito kami sa PAW office kasi lumipat na pa sila dito sa wala na pa sila doon sa ang tawag dito sa City Hall. Dito pa sila lumipat, so ito yung office nila. So hinihintay ko lang si Papa kasi nag-fill out pa siya doon sa sa form. Tapos yun, after this pupunta na kami doon sa kasi namin sa PAW, I mean sa PAW doon sa, kasi yung requirement kasi yun pag nawala yung passport, yung nila yung requirement. So yung sinabi dito naglalaro. Ito yung car. Dito kami sa MacArthur. At may mga kaganapan dito. Kaya ayan, pasok tayo dito. Isan! Salabat. 70 ra pang may malunggay. Ay, banana chips bang? Pagkuta pa. Sorted. Meron silang peacock. Wow, peacock bee. Sayo. Papahito. Meron silang ostrich. Sheep. Blackhead dorper. Sheep. Wow. Touch me. Ano kay? Hindi na siya pahawid, bi. Wala ka una. Lahi ragideyang ko Masag tela, no? Gawin na. Masag tela. Imuhan sa imo. Ignorante ako sa sheep, guys. Ngayon wala makita ng pure na sheep talaga. Pure. Yung harap-harapan talaga na sheep. Iba pala yung niya, yung kanyang balahibo. Para talaga siya kitela. Ganun. Yung ostrich, parang gusto niya tumuka sa amin eh. Ang daming ganap dito, guys. Kaya medyo maingay. Si Hagrid gusto niyang mag-touch. Ako nakatouch na ako dito sa sheep. Siya naman yung hindi. Ha? Hindi man touch gani. Hindi man na siya mamamaag. Sige, touch na yun. Ha? Hindi man na. Dungan ta ni mama. Wow! Natouch di mo? Oh, ala nice kayang ko ang view. Honey, touch. Sige, kinatouch si mama. Oh, wow! Kinahan na siya pa. Oh, sa big siya ni touch boy. Wow! Hindi siya mahadlok. Ayan. Oh, Alina, come na, Alina. Come na. Yati pa. Ang allergy ni mo diya. Tak. Magsaysay.
Ganda dito guys, ang daming ganap. Tingnan ako kung merong aloe vera. Alibi, kami. Tingnan ako kung merong aloe vera kasi bibili kami mamaya kasi babalik po kami dito guys. Yay! Pila na siya. Benching ko. Para sa merkado pa. Ang cute. Ang cute dito guys. Lorikets at Mandianak Zoo. Shit! Muntik na ako dun guys. Meron palang ano dun, ahas. Diyos ko Lord. Okay, so sa itong Ang contest, dami dito guys. So, if you're through with talagang Kuyamis Festival. So, ang daming mga kaganapan. Every January, gini siya pang, no? Oo, yung Kuyamis Festival. Sayo, gin. Pero yun guys, galagala na tayo dito konti. Nasaan yung mga plant pa? We have 22 minutes left. May ano dito eh, may nag-ano sa Cookie contest is presented to you by Miss Kuyamis. and Kasi every mga probinsya to guys sa buong Misamis Oriental na nagtitipon-tipon dito siya. Tapos yun, yung mga product nila na yung ano nila, parang dinadala nila dito lahat. So yun, ito na yung mga flowers. Ito ko na kahit pabi. Mga flower, oh. Ang ganda, diba? Taas ako ba naabay ko? Dito kami sa Gaisano. Barbie na lang, B. Hello guys. Yung aking mukha. Hindi ko naman paano ko. Dito kami pala sa Gaisano. Yun. Kain muna tayo guys. Ito yung ulam na ito. Tapos ito. Hindi ko alam mga pangalan nito guys. At yung maha. Tapos yun. Water lang. Tapos si Papa bumili lang ng ano. Si Papa guys bumili lang ng buko juice kasi nakalimutan ko bumili ng buko juice. Yung hinahanap ni Hagrid. So yun. After this, bibili kami ng shoes ni Hagrid sa Cat Guy. Kasi kanina galing na kami sa school guys. Sa ano mukha ko. Parang shadow ata. Nag-import kami sa school ni Hagrid sa ngayong pasukan. Kaya yun. So yun. Kain mo na tayo guys. Hello guys. Dito na kami sa Ayala. Dahil bibili kami ng shoes ni Hagrid. So good. Aking boyfriend. Meet my boyfriend. Pa, gusto ko nang umupo. Opo. Sali ako. Sale. Kanina pa kami dun eh. Agreed. Inano namin. Agreed. Ayan guys. Talagang gora itong mga ano na to. Ng Laro ito. lakwatsa talaga ito. Sa Payless kami bibili ng shoes kasi nung shoes kasi niya na medyo na nilitan na niya sa Payless din yun. Mga sobrang tibay. Kung gusto niyo talaga ng shoes na matibay tsaka mura. Sa Payless talaga sobrang mura guys. Mom, balik ko ta dito. Nya. Ito. Alay, pag Bisaya, huwag ka Bisaya. Okay, hindi ko naman intindihan. So, yan. Payless guys. Sakto. Dahil final clearance sale. Baka mura na yung shoes nila for kids. Ang cute nito oh. Ay, kaso ayaw niya yung mga characters kasi.
Nice lagi ni. Pila? 13 siya?